Bia, Hindi ako busy. kumain ka na dyan? Hello. Pagkain na ha, kasi hindi ako sumusugot na magugutom ka. Tugot ka palo. Oh, alam mo naman na hindi ako marunong tumatagalog, pero ginawa na ako ang tanan. Ginawa ko naman ang tanan para sa'yo. Bakit kulang gihapon ko? ah, bakit ang happy mo ngayon? Alam mo ba na pag happy ka, happy sad ka? Minuanga yung pagkumangkon. Blow. Agoy! Nandito sa tapad ko. Hindi ko siya pastoryahin sa'yo kasi ako yung umistorya sa'yo. Ganyan lang kaming humihintay nga tumawag ka. Bakit ngayon ka lang dumating? Bia? Kung gusto ka ng tamang sagot, sagutin mo ako. Di camera. Oh. Yan lang naman ang kinayo ko sa iyo eh. Bia, Mahal kita. mahal kita. Huwag kang magpasingulan dyan. May tamsi ba dyan? May tamsi ka bang kasama? Tamsi! Alam mo ba Tamsi na mahal ko yung isa dyan? Higit pa sa iniisip niyo. Pag pinalupad mo ako balik sa dagat, ano nang gagawin ni Bia? Baka mingawin sa akin yan. Baka mingawin sa akin? Ah. Asan man ang uyab niya? Ikaw. Good. Bantog kay ngit-ngit ka. Bantog ra kay galisod ko ginhawa. Ikaw din, Vince. Saligan niya, Vince. Bia. Saang lugar ang mga gustong magmahal sa'yo? Saang lugar ang mga gustong magmahal sa'yo? Sa Kandaping. Sa Kandaping? Na. Magkuyog kayong Simon. Wala, gagi. Ah, gagi. Sakay lang. Pinatay ko na eh kasi bakit siya ang kinahanap mo? Nandito naman ako, bakit siya pa ang hinahanap mo? Ano bang pagkukulang ko sa iyo? Anong meron siya na wala ko? Anong meron ni Juby na wala ako, ha? Yung katalinuhan. Kahit butol ako, ganito ako. Basta today. Guys, pagkanap ka. Ah. Alam mo, kulang biya ang buhay ko pag wala ka. Talaga ba? Oh. Hindi mo lang hindi mo lang masabot. Ano bang Tagalog ng hindi masugot? Maintindihan. Oh, maintindihan. 'Yon. Sakto 'yon. Ano yun? Pero bakit ba ikaw pa? Bakit ba ikaw pa yung laman ng puso ko? Hanggang ngayon. Ay, Kakaiyak. nakakaiyak. Ah, parang MMK. Bia, I love you.